Ako mo pulay. Right. Okay. Araw mga idol, welcome na naman dito sa ating channel mga idol. So bali yung ginagawa natin ngayon mga idol, no? So meron tayong project dito na 6 na sliding. Yan mga idol. So bali sa video natin na ito mga idol ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po tayo mag-install ng ating sliding mga idol. Yung mga sliding window natin, kung paano po natin siya ini-install. So bali ito mga idol, mula sa paglagay natin ng frame. Yan. Mula dito sa paglalagay natin ng frame, pagsisilant natin, tapos paglalagay natin ng mga ito yung grills nya, then itong glass nya mga idol. Papakita ko po sa inyo mga idol, no, kung paano po natin siya i-process mga idol, or kung paano po natin siya ikakabit. So bali ito mga idol, no, kung makikita nyo po, nauna po yung sealant. Ayan mga idol, inuna na po natin siyang sinilant dito sa labas mga idol para matuyo. Then saka natin ilalagay itong grills nya. Ayan. Saka natin siya ilalagay yung grills, kasi hindi na natin siya isisilant dito sa labas ng grills mga idol. So bali dito lang, yan, dito palibot nya dito. Pero dito sa ibaba mga idol ay hindi na po na natin yan linagyan ng sealant, kasi pag linagyan natin ng sealant yan mga idol, ang mangyayari is kapag may tubig, yan, hindi na makakalabas dito mga idol, no. Kapag may pumuntang tubig dito, bali sa loob na siya sa loob na siya lalabas, kasi may sealant na dito na kung lalagyan natin ng sealant dito, may sealant na naharang. So bali ang ginawa natin diyan is ito. Yan, linagyan natin dito ng sealant. Yan. Dito tayo sa loob naglagay ng sealant para kahit tumulo yung tubig, hindi papasok yung tubig mga idol. Pero bago tayo magsimula mga idol, ay huwag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload kong videos dito sa channel ko mga idol. Tsaka huwag nyo na rin pong kalimutan na i-click ang ating subscribe button. So bale yan, tinatanggal na yung mga sticker para hindi pangit tignan, no? Kasi pag matagal nating tinanggal yung mga sticker niya mga idol, pag dito pa yun pa, sticker na dyan. Kapag matagal kasi nating tinanggal yung sticker na ito mga idol, pangit na tignan kapag tatanggalin pa natin ulit. So bali yan. So ganyan lang mga idol, no? Bago natin ilagay yung ating grills, ay lalagyan muna natin ng sealant dito para pag natuyo, yan, para walang pasukan ng tubig mga idol. Kasi ang process nito mga idol is ito. So bali ito yung grills nya. Ito mga idol yung grills nya. Hindi yung bata Ito. Ikatin na to eh. Na? Ikatin. So bali yan mga idol, dito natin siya ilalagay yan. Kapag natuyo na yung niya. Kabil mo ito na. Yan. So bali ganyan yung niya mga idol, no? Yan. Hop. Pag ginagamit ng martilyong kamay, takil sa amin. Haan, gusto deta. Han lang nagplastar. Ayun na. Iyalat. Nagbertun sa mga dere. Six. Oh, may doon.
Yan po yung nice. Nagsilikon. Sibuyat tangkad. Tingnan niyo kung paano mag-silikon. Pakilay, pakisup. Yan po ang silikon. Umuulan sa labas mga kaibigan kasi may bagyo. Yan mga kaibigan, yung boy tangkad. Kakatid ni boy tangkad. Medyo madilim kasi walang ilaw. Yan po yung mga kasama namin. Ayan mga boss. Ito na yung ating so yan mga idol, ito na no. Tapos na po natin siyang i-install mga idol. So bali mga bukas mga idol, pwede na nilang i-open kasi hindi pa natin pwedeng pa-open yung ating window mga idol no. Kasi yung sealant na linagay natin dito is kailangan matuyo muna para hindi gumalaw yung ating glass mga idol. So yan kasi yung silicone kasi na yan mga idol, yan po yung nagsisilbing hahawak sa ating glass mga idol. So bali ito dito lang natin sa loob yan sinilant mga idol no. Yeah. Yan po yung pagkasilant natin dito sa loob. Para kahit gaano kalakas umulan mga idol, hindi papasok yung ating hindi papasok yung tubig. So bali yan dito sa ating grills, hindi na natin siya sinilant mga idol no. So bali yan, tignan po natin no. So yan, then dito rin sa kabila. So naglalagay pa ng si dito, father ng screw. Hansamat sa marik pa? Ha? Hindi na surutan dabo na. Madayon samit. Yan mga idol ito. Saan? Dapat isan na eh. Yan, ito naman yung isa mga idol no. So bali ito naman yung isa. Yan. Yan, ganyan lang natin yung pag-install natin mga idol no. So walang problema dito sa hindi na silantan dito sa labas mga idol. Kasi yung sealant na ito mga idol ay nandun na sa loob para hindi talaga papasok yung tubig loob at saka labas yung sinilant natin. So yan. Ito para hindi magnakaw na ito. O yan. So bali hindi natin siya linagay lahat dito sa labas yung ating mga screw. Yung grills natin hindi natin linagay yung screw niya dito sa lahat dito sa labas para hindi mabilis mabuksan ng mga magnanakaw mga idol. Saka hindi naman na mabubuksan ng magnanakaw yan mga idol. Actually, nandito yung magnanakaw. Yan, kung makikita nyo yung rivets natin dyan sa ating glass mga idol no. Yan, makikita yung rivets dyan sa glass natin. Yan, nakikita na natin yung rivets na yan. Yan po yung ating ginawang lock dito sa natin. So bali yan, kahit yuga-uga natin yan mga idol, hindi yan natatanggal. So bali naka-fix na yan mga idol. So ayun mga idol no, sa mga subscriber natin na siguro nagtataka kayo mga idol kung bakit hindi na tayo nag-upload ng roofing mga idol no. So bali ang pinagkakaabalaan na kasi natin ngayon mga idol is ito. Yung aluminum glass na yung pinagkakaabalaan natin ngayon mga idol. So mga aluminum works na po yung ginagawa natin. So bali aasahan po natin mga idol no. Yung mga ina-upload ko na dito sa channel ko is ito, yung mga aluminum window, ganon, mga aluminum door, ganon na yung ina-upload natin dito mga idol. So, kapag may time tayo mga idol no, ay mag-upload din tayo ng about sa roofing. Kapag may time mga idol. Pero ngayon kasi mga idol, marami tayong hindi naman sa marami mga idol no. So meron tayong onti na mga project kasi na aluminum doors mga idol at saka window. Boy, malam may sa baba. So bali katulad nito mga idol, isa rin natin project. So bali taas at saka baba to mga idol, meron din sa baba. Din sa baba. So ayan mga idol, hanggang dito na lang itong video natin na ito mga idol no.
Sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel, ay huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at saka i-click na rin po yung notification bell mga idol, no? Para updated kayo sa mga ina-upload kong video dito sa channel ko. At saka huwag na rin po natin i-skip yung ads natin mga idol, no? Yung ads na lumalabas po dyan sa screen natin para makatulong rin po kayo sa akin mga idol. So yan, kita-kits na lang po ulit mga idol sa susunod nating video. Mag-ingat po tayo palagi mga idol. God bless po mga idol. Ano mo ni Boy Rason? Papay. Yeah.